Okay, happy Friday. Ang ating ulam ngayon ni Ka Ilocco ay tinolang konam. Yan, ang ating tinolang konam. Ito, para dumikit ang kanyang sarap. Konti lang tubig, kukuha tayo doon sa kabila. Ito may sayote. Galing kay Jack Patty. Tinolang konam. Shout out Jack Patty. Shout out mga taga Baguio. Ito ang ating favorite, sayote. Okay, sayote na Manokski. Na may sayote. Dito tayo kukuha ng sabaw. Ayan. Ayan. Ating tinola from Baguio. Malapot na malapot. Ayan. Ito ang ating style Baguio tinola. Ilocano. Taga Baguio. Ayan. Tingnan niyo ang kanyang sabaw. Ang tinola niya ay medyo malagkit-lagkit. At masabaw. Yan. Ayan. Ayan. So, ang nilagay natin dyan ay itong yan. Tinola. Pang tinola. Ayan. Ayan o. Chicken bouillon. So, ayan ang mga specialty natin ng Baguio. Tinolang may sayote. Yan, medyo malapot-lapot ang kanyang sabaw. Tigdagan pa natin, kaya ganyan. Kung kulang, tsaka natin ilagay doon. Templado na yan. Konti lang sabaw. Tapos lagyan natin ng gulay, spinach naman, para kunwari sosyal. Yan. Tinola ni Ka Ilocco ala Baguio. Yan, mga taga Baguio dyan, mga kasama natin. Jack Patty. Mga taga Baguio. Yan. Ito yung chicken quarter leg. Yan, may yun yung pasarap, yung kwek. Yan. So, okay. Yan. Yan lang. Tartansyado ang kanyang sabaw. Yan. Ready na yan. Ang huling banat. Titikman natin. Yung ating kutsara. Ayun. Ayos na mga kaibigan. Ayos na ang buto-buto. Lagyan natin konting. Saan ba yung ating sutal? Ako, naglalagay ako ng brown sugar. Brown sugar yan. Pang-balance yan sa alat. May brown sugar yan, ha? Ano lang natin. Ang ating tinola ala Baguio style. Brown sugar yan para manamis-namis. Walang betchin. Bawal ang betchin. Okay. Ayan. So, ready na yan. Yung sabaw-sabaw, extra sabaw. Sa kabilang mangkok. Tikman natin ulit. Kung medyo natanggal ang alat. Napaalat yata ako. Yan. Okay na yan. Tignan natin ito sa kabila. Kung tama ba yung sabaw. Yes, sir. Yes, sir.
Ayos na. Mahirap talaga pag nasobrang sa alat. Mahirap nang tansyahin. Tama lang. Okay, so ang huli, ating spinach. Patayin na natin. Patayin na natin. Patayin na yan. Patayin na yung apoy. Patayin na yung apoy. Yan. Ayos na yan. Paluluto na siya sa sarili niya. Pinatay ko na yung apoy. Kasi pwedeng kainin to na hilaw. Yung dahon ng spinach. Yan. Ating sabaw. Yan. Sayote na overcook. Mas masarap ang sayote pag crunchy. Ayan. Ayos na yan. See? Luto na yung spinach, oh. Kahit nakapatay yung apoy. Ayan, ayos na yan. Oh, ayos. Simpleng buhay. Kumusta? Simpleng buhay. Yan ang ating tinola na konam. May sayote. Ito. Saan yung puwet? Favorite ko yung may puwet. See, naluto na yung ano, yung spinach, oh. Panalo na. Pag may ampalaya ito, masarap. Mas gusto ko ampalaya, pero wala akong makita ng ampalaya. Ubus na. Ang sahog ay sayote at spinach leaves. Kumsa. May nanonood, maingay. Yan lang. Simple. Di ba? May ulam na. Ito yung favorite ko, yung may puwet. Okay. Ayos. Babush. Simpleng buhay, mabuhay ka.